po. So tayo po ay maglalagay po ng thermal fuse. Ito po ay bagong rewind po. Kasi po karamihan po wala po siyang thermal fuse. Pero pag naglagay po tayo ng thermal fuse, kailangan po nilalagyan natin ng cable tie. Ayan. At kailangan po nakadikit po ito sa rewind para yung init po niya na monitor po niya para maging malinis at maayos po yung motor natin. Saka babalik po siya sa original. Ayan. Kasi po karamihan po wala po tayong makikitang thermal fuse. Ayan, ganun po dapat. Para at least malinis po yung trabaho natin. Po. Dalawa po natin ikakabit para at least maayos po siya. Para matibay po siya, hindi po siya titigilan. Yan. So, praise God, purihin ng Diyos. Ayan, meron na po siyang thermal fuse. So ngayon po ay tuturo ko po sa inyo kung paano po magkabit po ng shafting. Pagka po kayo ay nagpalit at nagpalit ng motor, mag-a-adjust na po kayo ng shafting. Kasi yung dati po niyan, pwedeng gas-gas na yung subo. Pag in-adjust nyo po, magkakasubo siya uli. Bibilis po siya. Pansinin po nyo, pag in-adjust po nyo, bibilis po itong panya, tutulin po yung ikot. Kaya yun po yung advantage po nun. I-adjust po nyo. Kung makikita nyo medyo gas-gas, medyo may markang itim, i-adjust nyo lang po yung shafting para mas matulin po yan. Ayan. Ganito po, ituturo ko po sa inyo kung paano magpalit ng rewind. Ayan. Ayan lang po. Ganyan lang po. Ayan. Medyo dahan-dahan po kayo kasi kailangan po medyo maingat din. Kaya po, kailangan maingat po tayo. Huwag po kayo nag-aapura kasi po, yan po ay medyo masela. Kailangan po, pag nakakabit na, kailangan po may clearance. Ayan. Kailangan po gumagalaw. Pag hindi po gumagalaw, hindi po tatagal yun. Masusunod po yun. At pag po sa unang kabit po nyo, kailangan may clip po yan. Ayan. At kailangan po original Philip na ginagamit po nyo para hindi nag-control ito po screw na. Ayan. Kailangan magaganda po yung gamit kasi po pwedeng malo straight po yan pagka hindi po ganda yung ayan po, kakabit na lang po natin itong capacitor nya at ilalagay na lang po natin yung line at saka yung 1, 2, and 3 nya. So ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-connect, kung alin po yung line 1, yung line at saka yung 1, 2, and 3. Kasi kami po mga gumagawa, alam na po namin yung line ko. Sa coding pa lang po alam na namin. Alam na namin yung 1 white, yung 2 yung black, yung 3 po ay red. Kung hindi nyo po kabisado yung wiring o yung line, hindi nyo lang po tignan. Buksan nyo lang po ito. Tingnan nyo po yung line, yung nakarekta po sa saksakan natin. Tapos tingnan nyo lang po rito pag hindi po nyo kabisado. Pero kami po kasi kabisado na namin. Pero pag ako po ay nagkakabit, gumagamit po ako ng ayan, ito po yung heatsink kung tawagin. Ito po yun, no? Ito po yung heatsink. Kaya pag pinaso po yan, papasuin nyo lang po, papakita ko po sa inyo. Ayan, no? Pag kinabit nyo po ito at pinaso po nyo, hindi na po tape ang gagamitin kasi yung tape po kasi naaalis. Ito po pag pinaso nyo, hindi na po yan maaalis. Ayan, panoorin po nyo. Ayan, o. Di ba? Kapit na kapit. Ayan, o. Saka po ito,
ginagamitan ito puro ito ng close and crimp. Ano po? Ayan. Kailangan may mga ganito po kayo. Ayan, no? Para maganda po siyang tignan. Original pa rin po siya. Hindi po siya naglulus. At makapit po siya kasi mahigpit siya. Ayan. Para balik po siya sa original niyang itsura. Ayan. Huwag po kayo manghihinayang. Mura lang po ito. Para maging maganda naman po at maayos ang performance natin sa ating mga customer. Hindi yung mapatakbo lang po natin, ano po? Kasi karamihan po kasi mapatakbo lang po nila, okay na. Sa atin po hindi. Kailangan may quality po yung ginagawa natin para hindi po tayo nasisira sa mga customer. So yun lang po. Yun po. Nilagyan na po natin ng heat shrink cable tube, kung tawagin po ito sa iba. Kaya kailangan po meron po nito para maayos po siya. Yan, lapat na lapat po yan, kapit po yan. So pansinin po nyo, kahit wala po kayong tape, mas lapat na lapat po siya, di ba? Mas maayos. So saka po natin i-tape. So purihin po ang Panginoon. Ganyan po kalinis. Ano po? Kapag meron tayong close end, ayan po, pansinin po nyo, hindi po siya maglulus. Saka meron po itong heatsink, ayan, malinis po siya tignan. Saka lang po natin iayos para matibay po siya. Ngayon po, tetestigin na po natin kung umaandar po yung ating ginawa. Ayan, kitang-kita po natin, nagsuswing. Maayos na maayos. So, mas finish na yung ating po ginawang wall pan. Pinatang po natin ang motor. Wala po siya motor. Habang na po natin ang bago. Yan. Tatasihan po natin number 1. Tingnan po natin kung gaano kalakas. Ayan. Praise God. Ang ganda po niya, oh. Wala siyang kasabit-sabit. Almost finished. Sa ating project. Ayan. Nagsuswing na po siya. Tingnan natin 2. And then 3. Ayan. Nagsuswing po siya. Okay na okay po. Praise God. So, purihin Panginoon. Okay na po.